Relax tayo. Ano kaya yung ganda rin? Ano kaya yung ano? Ano kaya yung ganda rin? Kahit manahimik ka nga, ano, tapalinggit eh. Ano ba? Natakot ko, hindi Eh, ayun na oh. manahimik ka. Hot plate pala to. Bye-bye! Ayan! Pen. Hot plate lang to, guys. Bayo. Open ko na. Ako lang. Ano, like, wala na. Bye na tayo. Bye. Eh, kagulo mo.